Ano yun? Ang cute! Umiiyak ba to, Daddy? Oh my God! Wala, ito na naman si ano. Meme na naman siya. Ayan, ito yung pinakamalaki sa lahat, oh. Sige, meme na naman. Ano nangyayari sa baby? Bakit, baby? Sus. Cute. Oh. Yan, wala na. Hala, sige. Pangalawa to eh. Ito yung panganay, pangalawa, pangatlo, pang-apat. Laki ng dede mo. Ano? Ikaw din, wala ka madede. Ha? Tapos every other 2 days, pinapalitan tong higaan ni Auntie. Sipag ni Auntie magpalit ng higaan ng aso para daw hindi mamaho. Kasi si Kali, mga 1 month to bago paliguan or 2 months ata. Ewan ko lang, di ako sure doon guys. Pero, ayun, di pa siya pwedeng paliguan talaga. Parang kakapanganak lang pa mabinat din. At talaga naman to si pangalawa eh. Ayun o. Sige. Bigil pa yung buntot niya. Ano yun? Wala ka nang madede. Ha? Wala ka nang madede oh. Kahugot ka nga eh. Itong isa to yun. Laki ng problema niya eh. Kahit tulog eh. Si Kali. Oreo. Ano? Oh, yan. Utog. Likot ni Kali. Pampam kasi. Pag may camera na eh. Lipat mo dito. Ayan. Grabe. Toing. Ayan. Grabe. Sige. Wiggle. Hayaan mo lang. Kukusa naman siya. Ay, grabe. Yung dalawa dun. Dalawang magkasing kulay. Tulog. Ito na naman, 2 dapol. Sige. Ngasab. Ala, sige. Nagtatanggal na si Daddy ng mga gamit sa sasakyan. Bukas pa naman yan guys, ipapasok sa kaso yun nga, para ready na. Hindi na kayo magtatanggal bukas. Ayun guys, palis na kami ni Daddy. Kami sa friend niya, birthday ni Aidan. Yun, last year nagdi kami yung nasa wakwak. Kaso wala si Chris eh. So, ayun lang. Simple ka na naman sa boobs ko. Walang iyak. So, tara, let's go. Ayan si Kali. Si Ante na bahala dyan. Patayin mo na yan. Nagko-convert eh. Patayin mo. Ilang oras ba yung conversion? Hintayin na natin. Oo. Matagal yan. Ito ang tumitigil eh. Di stop mo muna. Bukas na. Hindi yan itutuloy. Hindi, bukas mo na yan. Nakasal, 1/4 na lang natitira eh. Titigil. O, tigilan, na natin. Antayin na lang natin. Ayoko na. Matagal yan. O, diba? Sabi sa inyo, grabe traffic eh. Kahit na Sunday. Wala nang weekend ngayon. Lahat ng araw, traffic na. Ayan. Lalo, Christmas trash na. Trash. Christmas trash. So, ayan guys, malapit na kami. Magsimba muna kami sa Lourdes kasi alas 3:20 na sa traffic na to, baka alas 4 tayo makarating sa Lourdes din, sakto. First mass sa hapon. Yun. Bago pumunta sa birthday yan. So, mahalaga mag-church na muna bago ang kasiyahan, sabi nga ni Papa. Ayun, tapos di na kami uuwi guys sa Pasay. Sa Pasig na kami matutulog. At
ipapasok to bukas sa Toyota Pasig. Yun, kapag umuwi pa kami bukas doon sa ano, sa apartment, ay lalo tayong ano, abutin ng siyam-siyam. So, kailangan mauna tayo. Kahit mga first 10 tayo sa i-receive ng Toyota Pasig, diba? Huwag lang yung pag after lunch na kami pumupunta. Ala, wala din. Hapon din kami nakakauwi. Mga alas 5, ganun. Ang haba. So, yun. Kaya nag-decide kami na, ano, sa Pasig na lang matulog din. Somewhere sa Pasig, hindi kinala daddy. Wala kayong matutulugan dun eh. Ayun, mag-check-in na lang siguro kami. Overnight lang naman. Mga 6 AM, kailangan gising na kami. Ayun. 6 or 7. Ayan. Karating lang namin. Sakto lang. Bago mag 4 PM. Five o'clock pa pala guys. Start ng mass. Las 4 pa lang. Paya kami. Kala ko las 4 meron eh. So, punta muna kami sa ano, sa Shangri-La. Bibili na muna kami. So kami guys, pepper lunch. Kain muna kami. May isang oras pa eh. Ayan, nag-order ako ng spicy tuna salad. Tapos, chicken steak lang. Chicken steak and hamburger na no rice. Hey daddy, cheat day. Nag-ano siya, soft drinks. Sayang. Sugar. Ayan tayo. Meat trio. Hey daddy. Sabi ko half lang rice niya eh. So, cheat day niya daw ngayon. Okay, sige na. Cheat day na. Cheat day. Yeah. Ayan, tapos nag-extra ako ng egg. Tapos ang tagal ng akin. Here's mine guys. Ah? Sinagsabi yung ingat. Ingat. Ayun, ito na yun sa akin. Kung ako yung nag-serve sa akin napasok. Sinabihan pa naman niya akong ingat. Tapos siya yung na, ano, napasok. Kawawa naman. Anyway, ayun, wala dapat rice eh. Pero bakit may rice? Yan. Anyway, di naman natin kakainin yan eh. Kain tayo. Video ko na lang. Ang ganda guys. Ayan. Dito kami sa friend namin na ano. Pakita ka naman. Hi! Yan, di ba? Siya yung nagtattoo pala sa akin sa ano. Ayan. Nandito ka mo. Yan. Siya nagtattoo niya. Ayan. Titignan ko yung mga ano nyo. Kasi saan kayo magkakasya to sa ano? Sa bahay. Sa bahay talaga. Ang ganda ano. Ang dami niyang ano. Pinipaint. Yung iba na benta na eh. Puro city ano. Do, talented din. Ikaw na. Ano yung lalatag mo lang siya? Black eye. Ilang araw mo tinapos yan? Halos. March ko sinimulan eh. Tapos paano-ano lang din eh. Pabalik-balik ka lang doon? Session. Hindi, dito ko ginawa yan. Ah, dito. Yan mismo. Ah, okay. Kala ko pumupunta ka mismo sa ano. Yung mga ano, maliliit. Maliliit. Lang, Ang teka, ano ko lang. ipin mo. May balak magpatatutong Brutus na te. Solid yan. Oo nga, no? Kasyang-kasya sa likod niya. Ito mga marilya sa age ng mga pana. About time. Ginawa mo to? Wow. Kaya mo ba? Ang sakit niyan, dude. Ano ramil yun? Kaya niya rin yan. Ano, liningan na natin para solido na yung ano. Wow! Agad-agad. Pero ako gusto ko ng ano dito. Yung po lang na po print lang Yung mga dito. flash ako doon, gusto mamili. Yung mga drawing. Bear po. Po print lang gusto ko. Meron ka. Good morning guys! So it's 9:30. Ayan. Mahirit pa sana si daddy ng another 1 hour. Kaso hindi. Dali na natin si Tonton. Ayan. Naparami kasi yung inom. Sinabi ko ng konti-konti lang. May lakad pa bukas. Anyway, ayan. Pupunta na kami. Ay, Diyos. Yung ano ko. Blushin ko. Punta na kami Toyota. Pati ako antok pa yan. Oras na ba tayo nagmalis daw kala Angelo? Launa na ata. Ganun. So, bitin pa yung tulog namin.
Yung ulam namin nandito. May dala kaming pinabaon na kami ni Angelo ng ulam. Di rin naman namin nakain. Di na kami kumain kagabi. Ayun, dito lang kami sa may Kapasigan natulog. Meron malapit sa Toyota Pasig. Bahay na kami guys. Kanina pa bago mag 12 actually. Kumain agad kami ni Daddy at gutom na gutom kami. Ayun, pagkagising kasi namin, diretso na kaagad kaming Toyota. Tapos, nagstay pa kami doon ng mga 1 hour ata. Kasi, tiningnan pa yung si Tonton. Yung, diba? Yung ganito, na papel. Binibigay kung saan yung mga tama, yung ganyan. Checklist. Ayan, nantay pa namin yung checklist. 30 to 40 minutes yun. Tapos, yun. Umuwi na kami. Inabot kami ng siyam-siyam sa pauwi kasi yung traffic sobra. Yun. Kaya nakarating kami dito before mag-12. And then, ayun nga. Yun ang breakfast lunch na namin ni Daddy. Kaloka. Di na kami nakapagbalento sa sobrang kagutuman. Anyway, yun. Happy Monday, guys. Trabaho na tayo. Sa ano lang ako, in charge lang ako sa online transactions, yung mga stocks, mga orders, yung gano'n sa shop. Sila naman yung nagpapaship. Si Japong nag-in-charge naman sa FB page. Ganun sa Viber kasi ako, tsaka Instagram. Tapos, yun, si Daya sa mga follow-ups, ganun. So, hati-hati kami to. Si Mama sa stocks, yun, si Mika sa Shopee. So, may kanya-kanyang guys, gawain. O na naman, Maggie. Ayun, kain tayo. Dinner na to. Kaya nga inuuna na daw si Daddy. Si Emma, ikaw. Ayun, niluto ulit ni Ate yung okoy. Yes. Kaya tayo ng okoy. Okoy, sarap. Lalaway ako. Sabi suka paglaway. Pero magtitimplahan ako ng strawberry chia. Ano ba, Groot? Yan, para ma-flash out yung mga kinain namin sa birthday kapon. Ito, sige nante ako na maglalagay. Tumigil ka, Groot. Wala lang sili. Ito lang tayo, guys. Oh! Dalawang sachet. Sarap siya. Pwede yung gawin juice. Para kinabukasan flash out yung niya. Hinain niyo. Dalawang sachet guys para 300 ml na water. Yan. Tapos, lagyan lang natin ng cold water. Hoy, kayo na pinaghahanap niyo dyan sa gilid, ha? Diba? Nagiging pink siya. Up. Okay na yan. I-add ko na tong konting chia dito guys. Ayan. Para madagdagan. Kain tayo guys. Ayan na yung aking strawberry collagen chia seed. Ayan. Tapos yung okoy and then adobo. Ayan. Siguro nagustuhan niya yung adobo auntie. Kaya kumain na siya. Nauna na si daddy eh. Ang babait ng mga babies ni Kali. Ayan o. Panay tulog lang sila maghapon. Hiniram ko yung isa dyan kanina, galit siya. Galit si Kali pot-pot eh. Ano? Ano? Ha? Wait. Yan, isoli na po.
ang dragon. Jewels. Crown jewels. Eh, nabili ko yan sa sa Taiwan last year. Ito yung dapat na pinabibilan niyo sa akin ng isa pang Ulo. isang ulo, kaso di naman kami pumunta ng Rauhe. Kayamanan ni Daddy. Why so cute, babies? Uy, pam-pam ka na naman. Pam-pam ka na naman. Ikaw ba cute ka? Cute ka rin? Ha? Cute ka rin? Ano? Ano? No cameras daw. No cameras? Okay, sige. Ay, oo nga, ayaw niya yata ipakita bibis niya. Sige na nga.